Mukbang lang ta karon. Dili ko mag guys. Amigo. Saya man. Naon mi? Kay birthday na ako. So magmukbang mi karon. Ato ang kaunon ka kay Imo sa una? Ako sa una kay birthday ko nimo, so ako sa una. So ang mukbang namo shrimp. Usa spelling sa shrimp. Spelling sa. Lukon lang oy. Ano ko na lang para sa yun. O. L-O-K-O-S. Okay. Ang next kay, isa ni? Baked sushi. Baked sushi. Musa tawagan ng green? Nori. Ha? Nori. Nori? Sinang nori. Nori. Nya beef, nya pork, char, nya kimchi. Spaghetti. Bali tong ano ka? Then, cake. Masay mo ka? Old school. Bakit tayo mo ha? Birthday cake. Cake na ako. Tara. Ang shrimp na mo. Spaghetti ug sangyup na pork and beef. Mo lang. Cake. Ikaw lang ako ganihag itlog. Lug. Ako na po ba? Itlog. Kung makita niyo mo, nagyang main. Kao na. Kao na ta? Ikaw naman ko. Kao na po tayo balik. Ikaw pinananin mo na. Kadua na. Ikaw na ta. Sige, go. Try, pakita ko saan pag-open sa kuwan. Itlog. Kita ninyo? Wala. Kayo na ay baso. Hindi nyo makitaan. Ano? Open. Tada! Ako saan pagkaon kita. Napuno na? Baked sushi. Baked sushi. Nalagay mic. With itlog. Oo. Subo na ako eh. Sana. Happy birthday! Yawa. Ito ni love letter? Oh, love letter na. Abiyan na ako? Ito din eh. Ulog mo nga. Gusto nang bilang mong gamit. Yawa. Ay, gadagan ko yung gift. Wala ko nag-expect. Ipakita ko. Gwapo kayo ribbon, anak. Effort ka. Thank you, Pate. Minakukunsa ito yung gibutang na kulikot. Awa-aba. Thank you. Love letter na po ang regalo ko. Ayan ako ni Basahon. Mag-vlog po ko sa akong letter niya. Actually, wala pa minahumayan. May buhok. Nagsugod mig egg. Nahin na karon, wala pa naman si Karis. Buto ang hintay. Kami tayo duha. Hi! Nag-vlog si Thea. Oh, mag-wow na ta, wow! O, yasa si May. Bitaw
Ayun, ano? Ano sa gitna? Yung magaya. Hi. Hello. Hello. Hello, everybody. It's 4:15 right now, and masyado ng early in the morning at masyado ding late to make a vlog at this very moment, correct? So, what we're gonna do right now, since tapos na ang birthday ng ating friend, and here's Althea. Say hi, Althea. Hi. Ayan po. So, what we're going to do right now is we are going to have this medyo hindi naman maganda pero interview with the Choli. Yan. Interview with the Choli tayo. Choli ka? So, interview with the Choli tayo. Dito tayo sa DJ. Ito po yung DJ. Mr. DJ. Interview with... Ano ko? Ano ka nabuak? Nabuak, maragi po na ako nabuak. Mr. DJ, are you drunk? No, I'm not though. I'm just tipsy Because I drank a lot. I drank a lot ever since my last day in Cebu. So, Cebu? Cebu. How are you from in the US? Something show you. No, kasi it's ano Cebu there. Hello mga amigo-amiga. Welcome back sa akong YouTube channel, Althea Francesca, ang inyong amiga. So, katong nakita niyo na video a while ago, kay birthday to sa ko ang friend na si Caris. Happy birthday again, ka. Nagmukbang me first, and then next video kay, next scene, kay nag-swimming mi sa ihang pool. Sa itawag anak na ganing inflatable pool. Tama ba? So kato mong gibuhat ganina. Wala lang for fun. So unta tan-awon ninyo siya ha. Tan-awon ninyo please lang. Pugsa ninyo inyuhang self na tan-awon to siya. Okay? So, time check. Quarter to 5 na. So, from 8 p.m. to 5 a.m. Karon lang ko nakauli. Naara dira sa unahan ilang balay. Medyo katulugon na kayo ko. Kinagkaon mi, then shot gamay. So guys, thank you sa mga mag-watch ani. Thank you mga amigo-amiga. See you sa next vlog. Don't forget to subscribe sa kuang channel. O pwede po ninyo i-like ni na video. Okay. Matulog na ko. Katulugon na. It's very sleepy na. Bye!